Hello guys, I'm Rara and welcome back to my YouTube channel. So for today's mukbang video guys, naghanda po ako ng siomai. At meron din po ako ditong spicy na sausawan. Kain po tayo! Ayan. Calamansi. May rice din po ako dito. Ang sarap. So, ayan po, ipapakita ko po sa inyo. Ayan. Kita nyo naman. May chili. Try natin. Ang sarap niya. Yan. Ako kasi sobrang mahilig ako sa maanghang na food, kaya dinagdagan ko pa talaga siya. Nag-slice pa talaga ako ng chili para i-add dito. Ang sarap. Sabay natin ulit sa kanin. Yan. May chili. Ang sarap. Tamang-tama yung anghang niya. Add. Ayan.
Ang sarap ng sauce. At saka yung mismong siomai, ang sarap ng timpla nila. Ayan po. Sarap. Masarap talaga pag maanghang yung sauce.
So, yun na nga po guys, dito na po nagtatapos ng aking mukbang video. So, yun nga po, 34 yung hinanda kong siomai kanina and 40 na lang yung natira. So, 20 pesos po yung nakain ko at saka ang sarap ng sauce. Tas, lalo na nag-add pa ako talaga dito ng chili. Sobrang sarap po niya. And yun na nga, sana po ay nagustuhan niyo ang aking mukbang video for today. And please don't forget to like and subscribe to my YouTube channel. Thank you for watching guys. Goodbye!